programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Oo nga ba di? Nakanda na ba yung pera dyan? Oo, Oo, boss. bossing. Ganda na, bossing. O sige, dyan Ganda lang na, yan ganda. kasi gagamitin ko yan pangbili ng yuta. Tika lang, boss. Saan man mo yuta, boss? Kaya na ako itukod pansyon. 1,000 palapag para sa mga babae ko. Ah, nagana mo, boss. Gamay pa na. Napagilain na na. Magandang plano yan, boss, ha? Magandang plano yan, boss. Papila, ba may boss? Asa ko Wa man ay problema basta ugon sa akong isugo ninyo inyo dyan tumanon. Sige, boss, sige, boss. Okay yan, boss. O ano, handa na ba kayo? Kasi pupuntahan na natin yung may-ari ng yuta. Ganda na, boss. Handa na, boss. Unsa ba, bigay na tao? Tana! Sige, boss, tara. O sige, tara. Tara. Oh, anong ginagawa niyo dyan? Ako pa yung boss, ako pa mauna. Sorry, boss. Abi mo na, ikaw muna kay... Ikaw ang boss. Oh, sige, boss. Kami muna. O sige, mauna na kayo. Oo, yung pira, binilin mo. Sorry, boss. Bubo yan, boss. Yes, manajog ko. 1,150. Oh, 1,150 lagi, 1,150. Ginagawa mo. 1,150. 1,150. 1,150. 100, 2, 3, 4, 5, 6, 107, 8, 109, 10, 111, 112, 113, 14, 15, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122. Uy, pre! Mana kaya, pre? Oh, mana pre? Ganina, pre? May mga pre, palaman mga pre. Oh, 122 pa, pre. Aw, man na rin ka, pre. Matay, dugaya ba pa ko, bay? 122 pa ka, pre? Tugaya man. Yun sa'yo mapagsukod, ay. Gidangaw, pre. Kilaliman, may ganing yung taa. Madali ni mo nagihap. Ikaw rin, pre, yun sa rin mo pagsukod. Gidagan, good pre. Patay. Balaap kayo ni mo gidangaw-dangaw pa ni mo. Dugay ka humala na. Patang tako kayong lugar niyo. Matay, pre. Kita makasukan ni bosa na. Kasi mapatay tayo na yung kalaki, ha? Patay. To, makadto. Wa, bito to kita. Yung mo bito to niyo. Oh, sige, pre. What rin nga kay balik ko na ako gihap. Akong daganon, ha? May pa. To, pabalik. Bakit ang dugay nila? Boss, basin hapit na yon. Benta ko kasi lupa ko. Uuwi na ako sa Mexico. Mao ba, boss? Okay kayo, boss? Sige. Aantayin na lang natin yung buyer, yung bili yuta. Okay, boss. Sige, boss. Boss, asa man dapit? Di ay palito ni mong yuta, boss. Dyan lang sa malapit ha. Tara, Patuloy tayo. Tuloy. Tara, boss. Nya, pila masukod og ihap sa imo ha. Pipila to mo, ha? Nang 1,150. Mamo po na ko, Eh, pawes ta na. Okay. Apoy ay tak. Ko kay lugar ha. Mga pare, kilala nyo ba si Boss Butoy? Ikaw rin mo pre kay sabot Tagalog kay pre. Oh, sige. Oo, boss namin yan. Yung may-ari ng lupang ito. O boss, kilala daw may-ari ito. O sige, ipatawag mo kasi gusto ko makausap. Tawagin nyo daw, boss nyo. Oo, sige. Tatawagin namin. Saglit lang, ha? Boss, nandito na yung bibili ng yuta. Nandun. Tara, puntahin natin. Boss. Kayo ba bili yuta akin? O ako ang bibili. Pag-usapan natin kung magkano. Magkano bili mo yuta ko? Baka mahal yung lupa mo, yung sakto lang. Magkano ba pera dala nyo?
Marami akong dala dito, hindi mabilang. Oh, mga bata, ihanda nyo yung pera. Ano mo? Ito boss. Mukhang puno yung bag mo ah. Yan ang gusto ko sa inyo. Patingin nga. Basta, nandito yung pera. Pag-usapan na natin kung magkano ang lupa mo. Itong lupa ko mamahaling kasi. Bibilin mo bang 1 trillion? Sige, antay lang kayo dyan. I-check mo namin yung pera namin. Halito yung mga buddy. Bibilhin na yung lupa natin. Makakauwi na ako sa Mexico. Maraming babae doon. Kabili na kami, babae. Saglit lang, magkano ba yung lupa mo? Sabi ko, 1 trillion. Ang mahal naman ang lupa mo. Sino bang bibili niyan? Alam mo naman pandemic ngayon. Ano, bibili ba kayo o hindi? Hindi, kasi ang mahal ng lupa mo. Anong hindi? Dami niyong pakipot ah. Ang mahal kasi. Akala namin, bibilin niyo. Nag-iba na desisyon ko. Hanap lang ako ng ibang lupa na bibilhin ko kasi ang mahal. Mga ismiring huy kayo. Mga pata. Huwag kayong babalik dito. Kayo ah. Mga bata, parang galit na sila. Boss, lubang galit. Oo nga eh. Siya nga pala, kasama niyo ba yung isa? Saan nga? Saan nga? Bakit nawala yung mga bibili sa lupa natin? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Yo! Adami atao ah. Haman, ito hinihintay. Pwets. Pati ka pre, di ta kasukan ni boss na. Ang sugo ni... Pwets. Bakit ang tagal nila? Pwets. Bakit ang dugay nila? Boss, basin Pwets. Asa man napita ang palito? Ay lang. Pwets. kayo babili yuta sa Yuta akin man. Pwets. O ako ang bibili. Pag-usapan natin ang presyo. Ay, di nga nung nagbiram ako sa... Pwets. Oh, ako ang bibili. Ang nanapod. Pwets. Basta nandito yung pera. Ang... Pwets. mga body tayo tapo kayo dito ay tama na yun. Pwets. Mga body tapo kayo dito tapo bibili na ng ating lupa. What's up, mga tipap? Shoutout ko ni GoalX Legend STX o shoutout ko ni Jubari Gamers PH o shoutout ko ni Jito nga nagbantag bata o si Ivan nga laagan kayo sige ko pangita o shoutout ko sa akong aga si Jobert Cantago o Karen Dalauta. Pa-shoutout ko sa akong idol nga si Maria Flore Muso o ni Gerson o sa akong uyab nga si Angel Haom. O shoutout ko ni Sweet Pinkian o si Laika Castellon o si Jisa ng Tambak Dalauta. O shoutout din ko ni Sixboy J. Ryan Ricalde. Boya, kumusta ka niya? O shoutout ko ni Chunchun. O shoutout ko sa akong kuyo ganina sa pagpa-enroll. Guys, salamat kay ninyo. Dundre Bantol o Dul Wilhelm Pitaw. Salamat kayo sa pagkuyo ganina. O ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa mong FB page o sa YouTube channel mga Tipak Biners o Team Tipak. O salamat sa inyong mga suporta mga Tipak. Daghang salamat.